Shout out. So ang per kilo po dito ng mga hipon na latag ay 200 pesos na kilo. Dito po yan sa ibabaw po ng tulay. Kasi nga baha na doon. Ayun, ang problema, may tubig na naman sa bandang dulo, no? Na naman yun. Slice na po. Isang kilo. Magkano ang kilo? 300. Magkano po? 300. Medyo may paggalaw po yung malaking tuna, no? 300 pesos na kilo. 150. Eh sa ulo, magkano ang bentahan? 200 lang. Ang per kilo. Ayun, 200. Dinis na, wala nang asang. So, dagsa po yung mga tuna, shout out. Oh, nagpapakita na yung mga yellowfin tuna ngayon, no? 150 po sa mga per kilo, no? Magkano bali sa galunggong mo? 230. 230. So, presyo po dito ng mga balsa galunggong ay 230 na kilo. Tsaka yung mga dalagang bukit, ang gaganda talaga, oh. Libre mamili, pili. Libre ang pili, no? Pangdaing, 100 pesos na tumpukan. At may gagaong din po, no? Ayan, 100 pesos na tumpukan. At yung presyo ng mga tumpukan din po dito, 50 pesos. Yan po mga isdang sapsap, 50. So dito, 100 pesos na tumpukan ng mga pusit. Yung per kilo po ay 350, no? Sa kilo po ng mga pusit. Ito po yung presyo ng mga tambakol. 120 at 140 sa per kilo ng mga isdang yellowfin. Ay, boss, nandiyan ka pala. Good morning. Magkano kilo ng magandang yellowfin tuna? Ay, mura-mura. 260 sa laman. At 260 sa laman. 260. At 280. 280, ang ganda ng laman, no? Ito po yung laman ng tuna, oh. 280 lang, oh. Pag isang kilo lang yan, kunin ko na. Ayan, sa ulo, bossing magkano? 150, tanggalasang. 150 tanggalasang. Oh, 150 po ang per kilo, tanggalangasang po niyan, mga ulo. Magkano ngayon lapo-lapo mo? Magkano? 240. Kala ko 140. Nabingin na ako. So, 240 na per kilo ng mga lapo-lapo. So, isang dorado. 180? 180 na per kilo. Ito po yung isdang tagiti. Ayan. Dito magkano po? 180. Ito iba presyo. 300 ang per kilo. So magkaiba po yung presyo ng lapu-lapu na itim at sa lapu-lapu na pula, no? 300 po ang per kilo. Kuya Warren, magkano presyo rito? 240. Malalaki, no? Malalaki yung mga hango mo. Eh, talakito? 240. 220. Dito, Kuya Warren? 180 po sa mga per kilo. So yun po yung mga parehas lang. Ito rin po yan, no? So, mga ina-update natin mga presyo, ayan po yung mga price update natin sa latagan dito ni Kuya Warren sa mga presyohan ng mga islang bato na mabibili sa Malabon Fish Market, no? Ha? Good morning, good morning, good morning. Update po tayo dito sa Malabon Fish Market, no? So, kasalukuyang ganito po yung sitwasyon dito sa Malabon at mag-update po tayo sa kanilang mga latagan. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara. Let's go. Good morning po, Nay. Oy, boss, Lando. Shout out. So, ang per kilo po dito ng mga hipon na latag ay 200 pesos na kilo. Dito po yan sa ibabaw po ng tulay. Kasi nga baha na doon. Ayun, ang problema, may tubig na naman sa bandang dulo, no? na naman yun. 1 week na pakikipagbakbakan na naman nila sa baha dito sa Malabon Fish Market. Tapos yung kilo naman po dito ay 300 pesos na per kilo. Malalaki, bossing. Big size na hipon. Bukas, pumunta na kayo. Mas mura bukas. Ang laki na naman ng tubig. So mga yellowfin tuna, ito po yung malalaking tuna. Mga slice na po. Isang kilo. Magkano ang kilo? 300. Magkano po? 300. Medyo may paggalaw po yung malaking tuna, no? 300 pesos na kilo. 150. Eh sa ulo, magkano ang bentahan? 200 lang. Ang per kilo. Ayun, 200. Dinis na, wala nang asang.
Tanggal na. Hindi kasama sa... Oo. Hindi kasama sa kilo yung hasang. So yan po yung per kilo 300 pesos at yellowfin tuna, ayan 150 na kilo. Ayan. 150 per kilo ng yellowfin tuna. So babaybayin po natin tong kahabaan ng Malabon Fish Market. At sa baba ay hindi po tayo makakasuong o makakapasok dahil gawa nga na may tubig. Alright. Kaya yan po yung presyo, no? 150 sa per kilo ng yellowfin tuna at yung malalaki po ay 300 pesos per kilo. So ikot na tayo at update na tayo sa kanilang mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Kain! Salamat po, salamat. At yung mga per kilo dito ng mga gulyasan, tambakol, Kakahuli lang. 120 na per kilo. Para sa kakahuli lang. Shout out, Lodi. Nandito na naman tayo sa ibabaw. Namang, bahan na dun. Baha na naman sa bandang ibaba, no? So sa mga nagtatanong uli sa Malabon Fish Market, may tubig po tayo sa bandang ibaba, no? So ito yung mga presyo ng mga ubas natin. Paalam kasi. Dito, mga kilo ng hipon, 220 per kilo ng hipon. At meron po nakalagay na ayun, tamang timbangan, 220 na per kilo ng hipon. Shout out sa iyo, Kuya Romy. Magkano ngayon yung ano mo? Yung bangus mo? 250. Sikat na yan si Kuya Romy. Sikat na. Papakita ko po yung mukha niya. Shoutout po yan. Kuya Romy, shoutout po. Ayun. Ayun oh, shoutout kay Kuya Romy. Nagbibinata. Nagbibinata si Kuya Romy. Batangas tilapia. Ayan, nag-130 na tayo. 130 po sa per kilo, no? Ng tilapiyang Batangas. Si Kuya Romy po, yung batang-bata po rito na Mr. Pogi. Dito tayo sa kabilang side na bentahan din po ng mga isda na inyo pong mapipili o mabibili. So unti-unti na pong tumatapon ng tubig sa loob ng Malabon Fish Port. Ayan. Malaki po ang tubig sa Malabon. At nandito tayo sa mga latagan pa ng ibang mga klaseng isda na atin pong mapipili o mabibili sa Malabon Fish Market. So dagsa po yung mga tuna, shout out. Oh, nagpapakita na yung mga yellowfin tuna ngayon, no? 150 po sa mga per kilo, no? So kayo na lang po ang pipili ng inyong mapipili po dyan sa yellowfin tuna. 150 per kilo. Tapos, Ate Pam, shout out. Ate Pam. Ang lalim ng iniisip. Ang layo ng tingin mo doon. Eh, malaki kasi tubig kaya doon nakatanaw. Oo, nagulat ako. Ate Pam. Wala talaga. Magkano kilo ngayon, Ate Pam? 130 po sa per kilo dito ng mga bangus pandaing. Oo nga eh. Nandun pa ang mga tao. Pero bakit dito yan? Ako talaga baha na rin. Ay tubig na eh. Update natin dito yung mga presyo ng kanyang latag ng mga magagandang dalagang bukid. At may mga tulingan din po siya sa mga latagan at balsagalong po. Magkano yung balsagalonggong mo? 230. Ah, 230. So, presyo po dito ng mga balsagalonggong ay 230 na kilo. Tsaka yung mga dalagang bukid, ang gaganda talaga, oh. Libre mamili, pili. Libre ang pili, no? So, yan po, yung mga magagandang dalagang bukid.
At mga isdang bitilya, no? Lapu-lapu. So yung mga balsa galunggong napakaganda at sariwang-sariwa na mabibili. Eh yung ano mo, bossing, magkano yung presyo ng dalagang bukid? Ayun, 220 at 200 pesos na mga per kilo, no? Ng kanyang mga presyo. Wala na, okay na yon. Ayan. So bossing, salamat ha sa update natin sa mga presyo mo ng latag ng isda. So dito mga tumpukan ng mga bangus pangdaing, 100 pesos na tumpukan. At may gagaong din po, no? Ayan, 100 pesos na tumpukan. At yung presyo ng mga tumpukan din po dito, 50 pesos. Yan po mga isdang sapsap, 50 pesos po yan na pangpangat. At 200 pesos sa mga kilo ng mga galunggong. At ang alumahan, magkano sa alumahan mo? Dos din po ang presyo, no? 200 pesos na per kilo. So ayan po yung mga update natin. At mga tumpukan ay 100 pesos. 50 pesos sa mga tumpukan din po ng sapsap at dilis. Ayan. So may mga tumpukan na po, no, na mga isda na mabibili po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ayan, mga 50 pesos sa tumpukan. At mga kabase, 50 pesos din po na bentahan ng tumpukan. Ayan, nilalatag na po. At ang mga sapsap, maganda po yan, oh. Sariwang-sariwang mga sapsap. Tumpukan din po na 50. 100 pesos naman po sa mga tumpok. Ganitong kadami po, oh. Ayan, 100 pesos. Nakakapagpangat ka na ng sapsap sa kalamansi. Maganda yan, pangat sa kamati. Ayun, mga pinamatisa, no? Naglalaway pa yan. So, ang ganda ng mga ano natin, sapsap. So, per kilo, guliyasan o tambakol 120. Tuna po natin 160. Ayan, 160 po mga per kilo, no? Ng mga yellowfin tuna. Tumpukan din po dito, ayan. Mga sapsap din po, banak at sari-sari po. 100 pesos na tumpok. At dito po ay 50 pesos tumpukan po, no? Mga presyuhan na pangmasa. Tumpukan ay 50 pesos sa mga galunggong. Dalawa? At yung tumpukan din po dito ay 100 pesos. Ayan, shout out po, good morning. Magkano per kilo ng galunggong? 200 po ang per kilo, no? 100 pesos. So sa mga nagsasabi na yung mga namimili po ng mga galunggong, hindi po ito peke. Sure po ito, no? Na galunggong. At yung galunggong niya na sinasabi ay nasa ilalim ay iba na yung itsura, hindi po, no? So, kayo po mga mamimili, kayo po dapat ang susuri sa inyong pamimili. Hindi po yung basta-basta na lang po natin sasabihin kasi may mga vendor po na hindi po lahat ay ganun sa pagbebenta ng kanilang mga kalakan o mga isda, no? Tama, di ba, bossing? O, yun, tama talaga. Panapon na, bibinta pa. Oo. So, ito, kaya niya nilalatag ng mga galunggong dahil nga may per kilo siya at mga tumpukan. So, nakikita naman po natin, ayan, tututukan natin, no? Ayan. Di ba? Sa mura. So, di ba maganda yung mga latag niya ng mga galunggong? So, yan po yung update natin na 100 pesos at 200 pesos na per kilo. Bossing, salamat ha. Thank you. 120 po sa kilo ng mga guliyasan. At meron po pusit dito, no, sa halagang 350 na per kilo. So, lalapitan po natin yung per kilo ng kanyang mga pusit. So dito 100 pesos na tumpukan ng mga pusit. Yung per kilo po ay 350, no, sa kilo po ng mga pusit. So alumahan. Ayan, alumahan na latagan po. So yun po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan ng mga isda. So 50 pesos, ayan. 50 pesos na tumpok, yan po yung mga isdang bigid o tinatawag nilang maya-maya. Ito po yung mga tilapia, oh. Tapos tumpukan ay 100 pesos, no, na mga tumpok po ng mga galunggong. So
So ito po yung mga nakikita nating update sa kanilang mga latagan at sariwang mga dilis. 50 pesos na tumpok. At mga bangus pandaing naman po sa 100 pesos na per kilo o tumpukan. Tumpukan po yan. Ito po yung presyo ng mga tambakol. 120 at 140 sa per kilo ng mga isdang yellowfin. 120 sa mga gulyasan. Ayan, mga presyoan po, no? So, dumagsana po yung mga yellowfin at mga tuna. 120 sa mga isdang kalumahan. Gulyasan pa rin po, 100 pesos na per kilo. Dito may mga latag din po na malaking yellowfin tuna at napakaganda po ng laman. So dito muna tayo sa mga hipon. 320 per kilo at tumpukan ay 100 pesos. Mga burot galunggong 100 pesos na tumpukan. So napakaganda ng ating malaking yellowfin tuna, no? Ito po 'yan. Ay, boss, nandiyan ka pala. Good morning. Magkano kilo ng magandang yellowfin tuna? Ay, mura-mura. 260 sa laman. At 260 sa laman. 260. At 280. 280. Ang ganda ng laman, no? Ito po yung laman ng tuna, oh. 280 lang, oh. Pag-isang kilo lang yan, kunin ko na. Ayan. Sa ulo, bossing magkano? 150, tanggalasang. 150 tanggalasang. Oh, 150 po ang per kilo. Tanggalangasang po niyan, mga ulo. So, sa mga mahilig mag-ulo, ayan. Yan po yung presyo ng kanyang tuna. So, update natin yung katubigan. Bossing, salamat ha. Thank you. So, update natin yung katubigan. Balik ulit tayo sa istorya ng buhay. So, ganito po ang buhay natin ngayon sa Malabon Fish Market, no? So, mga tindero natin sa bandang ibaba ay nandoon pa. Pero, yan po ay aakyat po. So, may mga namimili rin po. At may tubig na. So, ayan po, nakikita po natin na may umaakyat na may tangay ng mga hipon. Ayan. Tapos, nandito tayo kay Boy Bangus. Boy Bangus, shout out! So, ito. Update natin yung mga presyo, no? Marami pa rin sa ating mga vendor ang nagtitinda sa ibaba. Pero ang katubigan po, ayan po, paakyat na po. So, palaki. Ngayong umaga ang tubig sa Malabon Fish Market. So, oras po ngayon ay alas 8 ng umaga. So, nag-update tayo sa mga presyohan dito. Kaya lang hindi tayo makasuong dahil malaki na ang tubig at mababasa yung paa natin, no? So, ito si Boy Bangus. Shout out sa'yo. Ang sabi mo, Sabado pa dating ni Boy Tilapia. Eh, nandyan siya ngayon, ah. Ayun, oh. Nakonsensya ata. Nakonsensya kaya umuwi. Okay. So, ayan. Nag-away na sila ng jowa niya. Amaya. So, ito yung mga presyo, no? Hindi tayo makalapit, no? Hindi tayo makalapit sa presyohan nila. Gulyasan natin 100 pesos. Saan doon? Dito na pala siya. Ito na, oh. Mamaya, babalik ako kayo. Mamaya na, mamaya. Pati na kami ngayon. Umaahon eh. So, ayan po, ayan. Yan po yung mga presyo ng bangus ni Boy Bangus, 130 at 150 po ang mga per peraso. So, ituloy na natin ang ating pagbablog dito po sa Malabon Fish Market, dito sa kabilang side ng mga latagan. So, mga tahong natin dito ay 40 pesos kada lata. So, shout out sa iyo, Lodi. Magandang umaga po. So, ito po yung mga kilo ng mga... So, dito po, ito yung per kilo, 140 at 130 sa mga yellowfin tuna, no? So, dagsana ang mga mabibiling gulyasan, tambakol o yellowfin tuna dito po sa Malabon Fish Market. Ayan, yan po yung mga per kilo. So, shout out sa iyo, Lodi. Magandang umaga. Shout out sa inyo, ha. So, ayan, shout out. Good morning. Ayun. Thank you, thank you.
So update pa tayo sa mga latagan po dito. So nagkakaroon po ng traffic dahil nga gawa nga na may tubig na sa baba at mga nagmamadali sa pag-ahon at pag-akyat ng mga motorista. So dito yung mga per kilo ay 120 sa mga tambako na ating pong na-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan po yung per kilo. Tayo po ay nasa gilid, no? Baka tayo ay maabutan at masagasaan tayo ng mga dumadaang motorista. So update tayo, tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan. Yan po yung mga per kilo. At 100 pesos sa mga tumpukan. Magkano yung aluma? Ay 200 pesos sa mga alumahan. Tumpukan ay 50 pesos. Magkano sa per kilo mo ng bajanga? Ayan. 160. 160 sa per kilo ng isdang bajanga, no? So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang tumpukan at per kilo ng mga isda. So dito na tayo sa ating kaibigan na nagbebenta ng mga isdang. Salamat, Lodi, ha. Ito yung mga per kilo, no, ng mga latagan dito ng mga isda na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Mga isdang bato. Bossing, pa-istorbo lang. Magkano ngayon lapo-lapo mo? Magkano? 240. Kala ko 140. Nabingin na ako. So 240 na per kilo ng mga lapo-lapo. So isdang dorado. 180? 180 na per kilo. Ito po yung isdang tagiti. Ayan. Dito magkano po? 180. Ito iba presyo. 300 ang per kilo. So magkaiba po yung presyo ng lapu-lapu na itim at sa lapu-lapu na pula, no? 300 po ang per kilo. So yun po yung mga ina-update natin ng mga presyuhan ng kanilang mga latag. Puntahan nyo lang po itong pwesto ng mga nagbebenta po dito ng mga isdang bato. Dito po, ayan po yung mga latagan nila, no? Binduan. Sorry. Ano yung tayo? Ang ganda ng mga lapu-lapu, no? Bossing, salamat po, te. Salamat. Thank you. Ayan, yan po yung mga latagan dito ay mga latag ni Kuya Warren, no? So, ito yung mga snapper. Ayan, mga snapper. Kuya Warren, magkano presyo dito? Ang lalaki, oh. Yan po isdang snapper. Ayan, mga latag po dito, lapu-lapu at mga dalagang bukid, talakitok. Kuya Warren, magkano presyo rito? 240. Malalaki, no? Malalaki yung mga hango mo. Eh, talakitok? 240. 220. Dito, Kuya Warren? 180 po sa mga per kilo. So, yun po yung mga parehas lang. Ito rin po yan, no? So, mga ina-update natin mga presyo, ayan po yung mga price update natin sa latagan dito ni Kuya Warren sa mga presyuhan ng mga isdang bato na mabibili sa Malabon Fish Market, no? Ha? Boss Lando. So, yan po yung mga price update dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market, no? So, pasada pa rin po tayo sa kanilang mga latagan na mabibili at may update natin sa ating mga viewers o mga kababayan na pumupunta sa bayan po ng Malabon. Kuya Warren, salamat po, ha. Thank you. So, dito tayo sa mga latagan na mga 250, no? Yan, mga latagan po. Nanay Noemi, shoutout po. Good morning. Good morning! Ito, konti lang ang tinta namin. Magkano po yellowfin? 160 160 po na per kilo ng yellowfin tuna. Ayan. So, yan po yung mga price update, no, na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market. So, ayan po. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga masugid natin na manonood, no? Shout out po sa inyong lahat. At sa mga gatip Saudi Arabia, shout out sa iyo. So, enjoy and busy po sa ating lahat. Hanggang dito na lang po ang ating pag-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. God bless po and bye-bye.